Top 20 national government hospitals na pwede nating puntahan at takbuhan kung tayo may sakit para na sa ganon mas madali tayong makahingi ng tulong sa iba't ibang sangay ng mga pamahalaan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Dad ng bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Talakayin po natin sa aming pagsasaliksik, meron pong top 20 national government hospitals na pwede niyong puntahan at para mas madali kayong mabigyan ng tulong ng iba't ibang sangay ng ating mga pamahalaan. Number 1 sa listahan natin, of course, PGH, Philippine General Hospital, diyan sa Maynila, at napakalaki ng kanilang tanggapan at napakalaki ng kanilang hospital. Yan ang number 1 sa listahan. Number 2, of course, Philippine Heart Center. Kung kayo pupunta sa Philippine Heart Center, napakarami ring mga pwedeng tumingin sa inyo at magbigay ng tulong sa inyo. Pangatlo, Lung Center sa Quezon City rin. Number 4 sa ating listahan is Avenue Medical Center na sa Quezon City din. Panglima is Amang Rodriguez Memorial Hospital. Pang-anim sa listahan natin is Dr. Jose Pabella Memorial Hospital. Pang-pito sa ating listahan is National Children's Hospital. Pang-walo sa ating listahan is Quirino Memorial Medical Center. At pang-siyam sa ating listahan is San Lazaro Hospital. Pang-sampu sa ating listahan is Philippine Children's and Medical Center. Huwag natin kalimutan na bawat itang mga hospital na ito, meron silang kanya-kanyang mga espesyalisasyon o meron silang kanya-kanyang mga kasanayan na mga ginagamot. Pero hindi ibig sabihin na kahit na ang sakit ninyo ay hindi sa kanilang espesyalisasyon, ay hindi nila kayo magagamot. Pang-11 sa ating listahan is Veterans Hospital, lalo na kung kayo ay dating sundalo o kayo ay kasapi sa kapulisan. Number 12 is AFP Medical Center. Number 13 is National Kids Need and Transplant Institute. Number 14 sa ating listahan is National Center for Mental Health. Number 15 sa ating listahan is Rizal Medical Center. Number 16 is of course Jose Reyes Memorial Hospital. Number 17 is Philippine Orthopedic Hospital. Number 19 is of course Dr. Jose Rodriguez Hospital. At kung kayo naman ay nasa Cebu o nasa Visayas, ang pwede nyong puntahan is Vicente Soto Memorial Medical Center. At pang-20 sa ating listahan is Southern Philippines Medical Center kung kayo naman ay nasa Mindanao. Yan po ang ating top 20 national government hospitals na makakatulong sa inyo lalo na kung kayo ay tapos sa inyong pambayad dahil mas madali nila kayong mabigyan ng tulong dahil sila ay national government hospitals. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Ayan.